Ang tagal-tagal talaga maghiwa nitong dodong natin oy. Guys, kasi I carrot because sobrang haba na niya. So, rub guys. So, ita-transfer ko lang sila dito para Good morning. Magluto tayo ng umagahan ni Mr. Pangit yung mga pakiramdam namin ngayong araw eh. Do you want me to cook sausage? You have to heat it if you want. You want it now? So now I have to wait because he's cutting sausage for his egg. So kaya yon, hintayin lang natin si Dodong Tami. Ang tagal-tagal talaga maghiwa nitong Dodong natin oy. Yung asawa ko, gusto niya ng mainit na tubig sa paa niya. So, lagyan natin. Nag-boil na ako, guys. Sakit ng ulo ko eh. Mag-relax muna ako ngayon sa cellphone. Hindi muna ako mag-edit-edit ng marami kasi as in yung mata ko connected siya sa pag si cellphone natin. Kasi palagi akong nasa cellphone, palagi akong nag-i-edit ng video sa cellphone. So, yung aking ulo, sobrang sakit at mata. Yun siya. At saka, maghugas tayo. Ito siya. Pakain ko na si Tami, guys. Lang ako, nag-wash up. And then, pinutol ko din yung buhok ko, guys, kasi I carrot because sobrang haba na niya. So, kinat ko lang siya. Ako lang nag-cut-cut. Ay, kasi mahal guys, mga pasalon-salon dito. Mahal, sobrang mahal. Okay naman, makabayad naman guys, no? Pero, kung pwede, ako na lang, i-trim lang naman siya. So, ako na lang. Ang mahal ng trimming dito eh. Lalo na sa mga 40, 35 na yung magpa-haircut. Sobrang mahal. Good morning guys. Hi. Did you give this dog something? Okay. Si Tami kagabi guys, nagdugo yung bibig niya guys. Dahil meron siyang ipin. Itong asawa ko ayaw gumastos ng pera para sa kanyang sarili. So meron siyang ipin at hingo na ba. So tinanggal niya kahapon kasi it's over a month na guys siya naghingo-hingo. And then masakit na, naghubag na dito. So kaya kagabi, hindi na daw niya kaya. Ginano niya guys. So ngayon nagdugo-dugo. Ayaw magpunta ng doktor, dentist, nako talaga sabi ko sa kanya, Dong, trabaho ka ng trabaho, and then ayaw mong gumastos ng pera sa sarili mo. So, kaya, yun, inano niya, kinuha niya guys, buti na nakuha lahat, walang natira ng mga kasi natakot ako. Itong asawa ko, for some reason, ang tigas ng ulo guys. Grabe, gusto ko sanang siya doon ipaibot sa dentista. Ayaw. So, pagkatapos nito, maghanap kami ng dentista para, marpil. Kasi mahal ang ayaw talaga niya gumastos. Kaya naman niya, guys. Kaya niyang gumastos ng para sa kanyang sarili. Para sa kanyang ipin. Kahit mahal pa yan, kasi mahal talaga. Mga nasa 60 ang magpa-implant. Mga 60 something thousand, it's like 3 million, i-convert ko talaga guys kasi mahilig ako mag-convert, pabayaan nyo na ako. So yun, ang mangyari na lang is hindi na lang daw siya magpa-implant, na lang daw siya kasi meron na siyang mga nawawalang ipin ba, so kailangan ng merong idagdag. Parang marpil, sa atin sa Pilipinas marpil ba, okay naman ang marpil basta kay maayos na pagkagawa. So, yun yung aming umaga. And, alam nyo, di ba palagi kong sinasabi, ang dami kong gawain dito sa bahay, ang dami kong gawain. Guys, nire-relax ko na lang yung utak ko, guys. Kasi, kung yun yung isipin ko palagi, guys, mabubuang inyong inday-mirian. So, kaya nire-relax ko na yung sarili ko. So, hi guys, Tami is finally making BLT. This is very, very hard already. What the heck? So, he's making BLT. It's very hard, like crazy hard.
Yes, you're gonna have a struggle. Yeah, bacon, tomato, so yan siya. Lettuce. Can I put this in the refrigerator? Oh no, the kitchen. Or the dog? Yeah. So, kailangan ko lang pakainin itong mga ibon kasi ilang araw na din hindi ko napakain kasi sobrang spoiled na itong mga ibon, guys. But anyway, this time I have to kasi na, ang ingay na nila dito sa likuran at gusto na talaga nilang kumain. So, nagsidling po ako ng broccoli rabe, guys. So, itatransfer ko lang sila dito para naman maging masaya at nag-add din ako dito ng soil, no? Para naman hindi, kasi walang nutrients yung aming lupa. So, kaya nag-add ako ng yung mga binibili ko na sako-sako. Dito, guys, meron po ako ditong mga kalbasa, yung ginulay ko at sinisidling ko din. So hopefully ay na magrabe yun dito, guys, magkatag yun dito kasi ang sobrang lapit sa isa't isa. 'Di ba kung magsidling ka, sobrang layo dapat. Andito tayo sa likuran. Magtapon tayo ng mga pinutol kong branches doon sa kahoy sa likod. At yun. Meron ang dami talagang pakpak ng ibon. Dito, meron din. So yun, dito tayo sa likuran. Mahangin-hangin. So okay lang. Yung mga kapitbahay, hindi nila pinutol. Mga kapitbahay namin, wala silang trabaho, off kasi holiday. So yun yung ganap, guys. Okay, sana walang kayote or ano man na bear, wala. Nagutom ang inyong inday, guys. Mukhaon dayo, guys. Kaon ta. Kain tayo yung tinula. Oh, ang sarap ng tinula. At saka mag-defrost din ako ng isda kay Mister. Kasi yun pala yung plano kong lulutuin sa kanya, guys. Kailangan ko siyang ipagluto na alam niyo kung ano yung lulutuin ko para sa kanya. Hala! Oh my goodness. Ano meron siya? Ito, guys, oh. Swordfish. So, yun, swordfish yung lulutuin natin for him. So, that's really, i-defrost lang siya kasi pangit siya lutuin pag frozen, guys. At biglang tumawag yung katrabaho ni Mister at kailangan nila ng tulong. So, kailangan daw ni Tammy na magpunta doon sa isang lugar para mayroong ayusin. Kasi dapat siya yung mag-drive kaso holiday. Ang nangyari kapag holiday, guys, sobrang traffic. 5-hour drive daw from Jersey kasi siya nakatira. So, ngayon, andito na kasi kami. 1-hour drive lang. So, kaya, yung sinamahan ko na si Tammy, no, para mayroon siyang driver. And it's not a crazy, traffic. It's a smooth drive.
But if you're going to the city, you will hit traffic. But because we're going more upper, New York City is down here, but we are up here. Plus we're going more upper. Upstate, up. We're 1,000 miles above. Yeah, we are very above 1,000 miles. Yeah. So that's what happened. But if you go to Jersey, probably traffic hunt because it's a weekend and it's a holiday. So like We're going up South Jersey. I don't like going to Jersey because especially like this time, it's very, what is the ano here? It's 40. Look at this tiny town, guys. Tiny town. Oh, goodness. So, andito na kami, guys. What do you need? You want water? A bag of cigarettes. You want a cigarette? Oh, yeah, you're right. Why you need it? Yeah, put it in there. Huh? It's almost 3 o'clock. We got here 1 something. So, matagal-tagal din si Tami. Akala ko makalabas na siya ng aga-aga, pero hindi pa. So, I'm not sure kung anong ganap. Sabi niya madali lang. And you know what? I forgot to put the fish inside the refrigerator. Oh my goodness. So I defrost swordfish for Tammy's dinner, and it's in the counter. And now I don't know what to do. Probably it's going to bad. Hopefully when we get there, it's still cold. Because if it's still cold and icy inside, that means it's still good. But if it's warm, that's it. We're going to throw it out. But hopefully it's still okay. I really did forget. What's wrong? Close to violet on a Sunday, nearly made it into bloom. But I know, oh, the ordinary. So, magluto ako mamaya. Lutuin ko na lang yun mamaya. Mamaya. So, muntikan ko na nakalimutan, meron pala ditong pusa na naghihintay palagi sa akin. Wild siya, guys. Walang may-ari ba? So, kaya pinakain ko na din siya para naman hindi siya magutom. Yeah, kailangan na yung pakainin kasi kawawa. Kawawa kasi. So, but I don't know asan sila, guys. And yun, finally, nagpakita siya, no? Kasi gutom na pala ito. 2 days na ko hindi napakain. So, kaya yun, buti na lang bumalik. 3 yan sila, guys. Pero 2 yung palagi kong nakikita. Pero yung isa, hindi ko na siya nakikita lately.